Kinain mga kaisyot. Abangan kung anong klaseng isda ang kumakain dito. Gigan ko rin. Pangigi. Ano putol bato lagi po isa ka? Oh. Pangigi. Ah. Ihap mo guys. Ah. Wala nang pamato. Gabaw na? Okay, ingat rin. Gigi ko siya. Ay kumakain sa nakalaro tangigi ito guys. Kumakain. Sige, okay siya. Kinakain lang. Kala nga tangigi to. Taas ito guys yun, kinain. Akala ko tangigi ito. Lapit na, malapit. Sige ako kasyot. Sa oras. Dito ito sa taas. Satu kinain. Jadi yung kaon ito mga strip ito. Nahurot ang pamato dre. Kating taguan. Tulur ako pamato ng tagak. Ayo kebijan. Kebijan. Bawa na ginoon kawan.
ginagamit ko i-shoot nga kuan rad. Thorium 16HG left hand. Ang gamit ko nga rad Black Expert Ikuda. Bukan i-shoot. Pasiging. Slow. Go. Kasyot. Ulo yan. Pati daw. 3 piraso kasyot.
Ayaw pa kumakain guys yun.